So, magandang gabi mga kapibi. So, kahit hindi maganda yung gabi ko ngayon mga kapibis, medyo dismaya tayo ng konti. Kasi yung ipon kong ginto mga kapibi, itong in-upload ko, ito. At saka nung nakuha ko nung ilang araw. So, binta ko sana kanina mga kapibi, bininta ng misis ko, kaso nawala yung ginto mga kapibi. Madami pa naman sana yon. Siguro ang halaga doon siguro mga 1,000 or malapit ganun. Siguro mga 4 mg or 3 mg pataas yung timbang nun. Kaso mga kapibi, nung bininta na ng misis ko, nilagay niya sa bulsa yung ginto. Tapos nawala sa bulsa. So kunti lang yung nilakad niya mga kapibi, siguro mula dito mga 500 meters lang. Kaso may mga damo yung daan dito sa amin. Kasi malayo pa yung mga kapibi, kalsada, inanap namin, di na nakita. Tapos ngayon umulan. Hirap na talaga hanapin. So ganun talaga mga kapibi. So 2 araw ko yung pinag-iipon, binta ko sana kasi para may pambili kami ng ulam at saka yung pang bilihin dito sa loob ng bahay. So ayun, wala. Sayang. Napakapagod mga kapibi, sakit sa bewang ng manguha ng ginto, magbanlas, magpaning, tapos yun lang, nawala. So siguro pagsubok lang to ng Panginoon mga kapibi. So yung inaalala ko lang, napakasakit sa loob na grabing kayod ko, 2 araw, tapos yun lang, nawala. Sana di ko na lang sana yun bininta para di mawala mga kapibi. Ang hirap talaga. So ganito talaga yung buhay. Ang layo kasi ng bahay namin dun sa pagbibintahan. Tapos naglalakad lang kasi wala kaming motor. Maglalakad lang patungo dun sa timbangan ng ginto. So ayun, nawala. Hinanap namin kanina hanggang umabot ng gabi. Di na talaga nakita mga kapibi. Maliit lang kasi yung pinaglagyan ko. Papel lang. Tapos tinalian ko ng tinali ako doon. Kaso maliit lang talaga. Di na nakita mga kapibi. So, mga kapibi, sa mga nagtatanong kung taga saan ako, sa lahat ng upload ko, nilagay ko na yung mga yung location ko. Agusan del Sur po, Mindanao. At saka nagtatanong mga kapibi kung saan nabili yung paning. So may video po ako kung saan ko nabili yung paning, saan ko biniling tindahan dito sa amin. Sidewalk lang po talaga mga kapibi. Doon ko lang binili yung paning. So shout out pala kay mga kapibi kay GRF TV at kay Jimar Bilso. Bisaya lang sa kalam. At kay mga kapibi, Franciel. So shout out kay Franciel mga kapibi, nag-order pala siya ng paning sa akin. So, Lods, Franciel, antayin mo lang Lods kung makapunta ako ng lungsod. So, try ko magtanong doon kung magkanong charge doon sa LBC. Nag-order ka ng paning. So, pag nalaman ko kung magkano yung charge, so bago ko i-send sa'yo kung magkano yung charge, tapos magkano yung paning. So, ikaw nang bahala sa akin, Lods, kung magkano charge mo sa akin. So, thank you. So, yun lang mga kapibi. Sa mga nagtatanong kung saan mabibili yung paning, kung gusto nyong mag-order, meron akong bibilhan dito. So, kayo nang bahala sa akin. Yun lang. Sana naman meron din akong sana mayroon kayong pang sa akin. So, alam nyo naman mga kapibi kung ano yung hanap buhay ko dito. Totoong buhay talaga tong ina-upload ko. So trabaho ko talaga sa ngayon mga kapibis, mangunguha lang talaga ng ginto. Kaso nawala pa yung ginto ko. So pagsubok ng Panginoon to. So kakayanin ko mga kapibi. So kung mag-order kayo ng mga kapibi, paning. So i-message nyo lang ako dito sa page ko. Matagal na tong page ko. So ayan. Ganun pa rin yung page natin mga kapibi, Probinsyanong Bisaya. Pwede kayong mag-message doon at doon babasahin ko yung mga message nyo. So, si Franciel, nag-order siya sa akin.
magpapadala sana siya kanina sa akin ng pera, kaso di ko muna tinanggap mga kapibi. So puntahan ko muna yung tindahan na nagbibenta ng paning, tapos magtatanong muna ako sa LBC kung magkano yung charge sa LBC para per play, kung magkano yung gagastusin. So ipapakita ko muna sa inyo mga kapibi kung ano yung quality ng paning. So sa ngayon mga kapibi is mahirap na maghanap ng paning na mas okay talaga yung quality. So noon mga kapibi, yung paning namin, itong paning ko mga kapibi, ito, ayan, Nara talaga siya mga kapibi, Nara. Siguro mga 15 years na to sa akin. Nung una medyo makapal pa siya, pero ngayon ayan, nipis na. So, palagi kasi itong ginagamit. Tsaka pag medyo may butas-butas na, lilihaan ko lang para mawala yung butas-butas, para kuminis siya. So, sa ngayon mga kapibi, maghirap na maghanap ng paning na Nara. Minsan na lang yung may Nara ngayon mga kapibi. So, nung una, dati ito, nagkakahalaga ito ng 400 lang or 450. So sa ngayon mga kapibi, siguro ito yung last na pinunta ko mga kapibi sa tindahan, itong video ito yung video. So pagpunta ko diyan is yung ganitong quality pero hindi Nara. Medyo iwan ko kung anong klaseng kahoy yun. Ano yun? 600. Tapos yung maliit na paning, tapos parang pangit siya. Pero okay na rin yun mga kapibi. Sample lang man kung kayong ano. So, 350 or 400 ba yun? Basta sa ngayon mga kapibi, mahal na yung paning. So, di naman ako magbibenta sa inyo kung ano. So, ipapakita ko lang sa inyo kung magkano yung halaga. So, message lang kayo dito sa Facebook page ko. Ayan, Probinsya ng Bisaya. So, kape muna tayo mga kapibi. Ayan. Di bali nang mawala yung ginto natin mga kapibi. Sayang, pagod. So, kanina umiyak talaga ako kapibi kasi kalayan mo, napaka sakit ng katawan ko, kayod ako dun sa ilog, siguro mga 6 na oras, tapos yung isang araw, ilang oras kong pinagano sa ilog, tapos yun lang, wala talaga, quits lahat ng pagod. So umiyak talaga ako, kalayan mo, siguro ang halaga nun mga 1,000. Ayun, wala lahat, pero okay lang mga kapibi. Kakayanin ko bukas. Maghanap na naman tayo ng ginto. Papakita ko sa inyo. Baka pagdating yan sa inyo mga kapibi, dyan sa inyong lugar, baka may mga ilog, baka mas maraming ginto dyan. So, kahit wala kayong paning, pwede na gumamit lang kayo ng banlasan, katulad ng ginagamit ko. Pwede nyo naman itong gamitin pag mag-clean up kayo, gamitin sa palanggana, o baka malalaki yung ginto sa inyo. So, sa ngayon mga kapibi, ito lang muna. So, sa mga nagtatanong kung taga saan ako, Mindanao po. Kung nagtatanong kayo kung saan nabibili yung paning. So, kadalasan kasi nagtatanong dito mga kapibi sa akin, saan ko daw nabibili yung paning? Nagbibenta pa ako? Di pa ako nagbibenta. Pero may re-recommend ako sa inyo. Sa susunod na araw siguro, pupunta ako ng lungsod. Magtatanong ako kung magkano yung paning, tapos ipapadala natin. Try ko muna magtanong sa LBC kung magkano ba yung charge. Mahirap naman kung ako lang mag-i-estimate kung magkano yung charge. Buti na yung magtanong talaga tayo dun sa papadala natin mga kapibi. So, yun lang. So, thank you mga kapibi. Pagsubok ngayon, gabi, medyo umulan. So, maghahanap naman tayo doon sa kagubatan ng mauulam na mga exotic food. So, yun. Kung ano mga kapibi, pasensya na kung pag nanguha tayo ng medyo malikot yung camera natin. Cellphone lang po gamit natin. Walang stabilizer yung pag-edit ko. Mahirap kasi mga kapibi pag mag-install ako with stabilizer na pang-edit. Hindi ako marunong. So nakakapagod din pag ibaliktad-baliktad ko yung pag-edit. Pagkatapos ko dito mag-edit, pumunta naman ako sa ibang apps para mag-edit na naman ng stabilize para hindi medyo malikot yung video natin pag naglalakad. Ang hirap kasi mga kapibi. So lalo na budget yung pang-load natin, pang-upload sa YouTube.
So, yun lang muna mga kapibi. Sana maintindihan nyo. Please subscribe our YouTube channel, no? Probinsyanong Bisaya, YouTube. Tapos, Facebook page, Probinsyanong Bisaya pa rin. So, thank you mga kapibi. Kape.